Magandang araw po, Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Ina. 38 anyos at nakatira sa Lapu-Lapu City, sa Cebu. Ang kwentong ibabahagi ko ay nangyari noong taong 2014 sa Daang Bantayan nang minsang makapagbakasyon ako doon. Mahilig po akong mamasyal. Sa katunayan po niyan ay hobby ko na talaga ito at hindi na matatanggal pa sa pagkatao ko. Kasama ang kaibigan kong si Sheena ay nagkasundo kaming pumunta sa bahay ng kanyang mama dahil kaarawan daw nito. Hiwalay na po ang parents ni Sheena. Tapos may kanya-kanya ng mga asawa at anak. Gayunpaman, hindi nila pinababayaan ang aking kaibigan na sa tuwina ay salitan silang dinadalaw. Lalo na at ang papa ni Sheena ay nasa Lapu-Lapu lang din naman. Maayos akong nagpaalam sa aking mga magulang noon since kilala naman nila si Sheena at alam nila na mabait ang kaibigan kong ito. Palagi kasi si Sheena sa aming bahay. Doon kami gumagawa ng assignments at mga projects dahil kadalasan ay talagang kami ang nagkakagrupo tuwing may groupings na isinasagawa ang aming propesor. Bali nasa kolehiyo pa po ako ng mga panahong ito, kaya medyo excited pagdating sa galaan. Mahilig kaming manguha ng litrato at tumikim ng panibagong putahe na alam kong native na sa bawat lugar na napupuntahan namin. Ipinangako ko sa sarili ko na bawat lugar na pupuntahan ko ay hindi ako uuwi hanggat hindi ako nakakadala ng mga souvenir na alam kong magsisilbing alaala ko na nakarating nga ako sa isang lugar. Hindi ko naman inaasahan na sa pagsama ko kay Sheena ay may mai-encounter kaming mga nilalang katulad ng aswang. Hihingi na lang po ako ng pasensya kung hindi ko na po babanggitin pa ang apelyido ni Sheena dahil alam kong medyo sensitibo pa siya sa pangyayaring ito hanggang ngayon. Ito ang pangyayaring muntikan ng sumira sa pagkakaibigan namin. Mabuti na lang talaga nagawa pa naming ayusin ang aming mga sarili. Mabait si Sheena at masyadong nagpapaniwala sa mga kwentong kababalaghan. Marami siyang naikwento ng mga pangyayari tungkol sa di umano ay gumagalang aswang sa kanila. Naisip ko nga, baka kinukwento lang ito ni Sheena para takutin ako at huwag nang sumama. Hindi niya alam na kahit literal pa siyang maghanap ng tunay na aswang ay sasama pa din ako sa kanya. Hindi niya kasi alam na ang mama ko ay masyadong praning at pinabaunan pa akong talaga ng langis na ayon sa mga sabi-sabi ay kumukulo daw kapag may aswang sa malapit. Buwan iyon ng Desyembre nang bumiyahe kami pauwi sa probinsya kung saan naroon ang kanyang mama. Sakay ng bus ay umalis na kami bandang 4:00 ng madaling araw. Unang pagkakataon kong makapunta sa malayong lugar. Ang pangako ko kina mama, dadalhan ko sila ng souvenirs at magtatanong-tanong kung ano ba ang mga native deliciouses nila doon at nang makabili. Habang binabagtas namin ang kalsada ay maraming sasakyan. Ngunit nang papaliko na kami sa kalsadang papunta sa bayan na pupuntahan namin, naging madalang na lang ang mga kasabayan namin. Mga delivery trucks at iilang pampasaherong jeep. Sabi pa ni Sheena, sa mismong lugar talaga nila ay wala nang makikitang sasakyan. Nabagan ako at naitanong sa kanya kung ano ang sasakyan namin doon at sinabi niyang maglalakad lang daw kami. Nanlaki ang mga mata ko tsaka mangiyak-ngiyak na pinagmasdan ng aming mga dala. Sobrang dami nun
kasama ang mga regalo, kaya paniguradong papayat kami pagdating sa bahay nila. Dati kasi ay may pagkatsabi ako, kaya mabilis akong mapagod at ayaw ng mabibigat na dalahin. Nasa bus pa lang kami ay napansin ko na ang matandang iyon na may dalang buslo o yung basket. May laman itong Indian mango at hipon. Hindi ko maiwasang maglaway ng malanghapang amoy ng hipon. Paborito ko talaga iyon lalo na kapag maanghang at manamis-namis. Napansin yata ni Sheena na nakatitig ako sa matanda kaya dinunggol niya ang tagiliran ko, sabay sabing wag daw akong papakampante. Napakunot ako ng noo sabay tanong sa kanya kung bakit. Sabi ni Sheena, hindi daw pwedeng basta na lang ako maakit o matakam sa kahit na anong ibenta ng mga tao sa lugar na kinaroroonan namin ngayon. Marami daw kasing aswang sa lugar na ito. Kaya hanggat maaari, makontento na lang kami sa mga panindang nakikita namin sa malalaking tindahan o mga convenience store. Kinilabutan ako sa sinabi niya na uso raw ang hawaan sa lugar na ito na tawagin na lamang nating Baryo Maputik. Hindi naman literal na maputik ang nasabing lugar. Lamang ay marami silang paninda na gawa sa clay o luwad. Dito nila hinango ang kanilang katawagan sa kanilang baryo. Bumaba kami ni Sheena nang dumating kami sa terminal. Nakasunod pa din ang tingin ko sa matandang nagtitinda ng mangga at nagulat ng mapagtantong basa ang bulsa ko. Dinukot ko ito at napagtantong kumukulo ang botelya ng langis na hawak ko. Kaya naman ay pinaglipat-lipat ko pa ang aking tingin sa matanda at sa langis. Ayon kay Sheena, alam niyang aswang ang matanda. Matagal na itong nagpapaikot-ikot sa kanilang lugar. Kunwari lang daw ang pagtitinda nito ng mangga. Dahil nangyari na daw minsan na may inalok ka matanda pagkatapos ay nagkasakit lang at naging aswang na kinabukasan. Hinila ako ni Sheena sa isang karinderya at kumain. Buti na lang, kakilala niya ang serbidora sa lugar na iyon. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Rika. Sa tingin ko ay nasa 20 anyos lang siya. Kami naman ni Sheena ay parehong nasa 23 years old na din that time. Kaya alam kong medyo matanda kami kay Rika. Ipinakilala kami ni Sheena sa isa't isa. Aminado akong ang cool kasama ni Rika. Mabait at palabiro kahit medyo maingay. Ayos lang din naman sa akin iyon dahil natutuwa ako sa mga taong mapagbiro. Napag-alaman kong imbitado pala si Rika sa birthday ng mama ni Sheena. Gayunpaman, nauna na kami sa kanya dahil may trabaho pa siya at kami naman ang aking kaibigan ay gusto nang magpahinga mula sa biyahe. Pagdating namin sa barangay nila Sheena ay natuwa ako. Sinalubong kami ng mainit na yakap ng mama niya. Napag-alaman kong marami pala siyang bisita. Kaya kahit papaano ay nahihiya ako. Katamtaman lamang ang laki ng bahay nila. Kulay puti ang pintura nito at may magarbong balkonahe sa harapan. Namangha ako sa dami ng mga bulaklak doon. May mga ornamental plants, may mga roses at cactus na iba't ibang uri. Naiintrigang nagtanong ako kay Sheena kung bakit tila yata mahilig ang mama niya sa matitinik na halaman. Ayon sa kanya, pangontra nila ito sa mga aswang. Natawa ako at nasabi na lang sa sarili na may pinagmanahan naman pala itong si Sheena. Naipakilala din niya ang kanyang stepfather na si John, maging ang anak nitong si Carla. Nakakatuwa lang na in good terms din sila ng kanilang stepsister na hindi naman talaga kadalasang nangyayari. Hinayaan muna kaming magpahinga ni Tita Sylvia
ang mama ni Sheena. Sa gabi pa kasi ang celebration kaya may time pa kami para sa beauty rest. Nakadungaw ako sa bintana at pinagmamasdan ng view sa labas. Ang likod kasi ng bahay nila ay nakaharap sa fish pond kaya malayo talaga ang tanaw ko. Napakaraming halaman nila Sheena. May mga gamot din na herbal para sa iba't ibang sakit. Sa hindi kalayuan ay may natatanaw akong mga kabahayan. May kalsada din pala papunta doon. Naitanong ko kay Sheena kung ano ang mayroon sa lugar na yon. Anya, may mga nakatira din daw doon na mga taong ayon sa kanilang kapitan ay mga dayo na walang mapuntahan. Imbis na hayaang makitira sa mga tahanan ng bawat residente, ay binigyan na lamang niya ito ng pagkakataon na mamuhay at tumayo sa sariling mga paa. Pilit kong tinanaw ang ibang detalye ng kabahayan hanggang sa may mapansin ako. Ang matandang babaeng nagtitinda ng mangga kanina sa bus. Nakikita kong papalapit sa lugar na yon. Tinawag ko si Sheena at sinabi sa kanya ang nakikita ko. Anya, wag ko na daw pansinin at taga roon daw talaga ang matanda. Matagal nang nakatira doon si Aling Guring, kaya hinahayaan na lamang nila ito. Tutalay hindi naman ang aano. Ako lang daw ang kailangang pagsabihan ni Sheena dahil bago pa lamang ako sa kanilang lugar at natatakot siya na baka may mangyari sa akin. Marami na daw kasing nangyayaring ganoon sa kabilang baryo. Kadalasan, kahit kakilala pa nila ang isang tao ay pinagdidiskitahan talaga ang mga kasama nitong bakasyonista. Tumango na lang ako at sumang-ayon sa sinabi ni Sheena. Pero ang totoo, pinapatay ako ng kuryosidad sa kung bakit kailangan kong iwasan ng matanda. Masaya naming naidaos ang kaarawan ni Tita Sylvia. Marami silang handa katulad ng sisig, lechon, pork humba at steak. Mas lalo kong na-enjoy ang pagkain dahil may leche plan at macaroni salad na gustong gusto ko namang talaga. Napakatayog pa ng cake ni Tita. Halatang mahal na mahal siya ng kanyang asawa. Napapangiti din ako sa tuwing makikita ko sina Sheena at Carla na magkayakap at tuwang-tuwa na pinagmamasdan ang mga magulang nila. Katatapos ko lang kumain nang magpunta ako sa kusina. Naririnig ko si Rika na kausap ang kasambahay nila Sheena. Naghahasik na naman daw ng lagim si Aling Guring. Dahil doon ay napakanutnoo ako at hindi napigilan ng sumabat sa kanilang usapan. Sinabi ko kung bakit parang ayaw nila sa matanda. Basta na lang itinapat ni Rika ang hintuturo niya sa sariling labi na para bang nagmumuestra na wag daw kaming maingay. Ayaw niyang isipin na chinichismis nila ang pamilya ng aking kaibigan. Ngunit nakiusap si Rika na wag ko na daw sanang mabanggit ang bagay na ito kay Sheena. Anya, hindi ko raw alam na si Aling Guring ay kapamilya nila Carla. Nahihiya lang daw ang anak nitong si John na ipakilala ang matanda bilang kanyang ina dahil alam ng lahat ang reputasyon nito bilang aswang. Nasasaktan sila kapag naririnig na sinisiraan ng iba ang matanda. Kaya para wala nang ganoong issue at hindi sila maapektuhan, ay pinili nilang itago sa lahat ang katotohanan. Ibig sabihin, lola pala ni Carla na stepsister ni Sheena, si Aling Guring. Hindi lang nila magawang tuyugin ng matanda dahil wala naman itong sinasaktan na mga tao sa baryo. Ang usap-usapan na nanghahawa ito ay wala ding sapat na ebidensya. Ngunit ayon kay Manang Lani, ang kasambahay nila Sheena, napag-utusan siya ni Tito John kanina
Pinahatiran niya ng atay ng baboy ang kanyang nanay. Ang ikinasasakit ng ulo ni Manang ay kaya naman daw nila itong lutuin. Ngunit bakit hilaw pa ang ipinadala nito sa matanda? Isinama pa ang dugo ng baboy. Mula doon ay napatango ako. Kaya pala, wala akong makitang dinuguan kanina sa hapag. Mas lalong tumindi ang kuryosidad ko at gusto kong malaman kung ano ba talaga ang mayroon sa matanda. Naisip kong tumakas ngunit hindi ako magkaroon ng lakas ng loob na gawin ito ngayon dahil baka hanapin ako ni Sheena. Hindi ko alam kung pareho ba kami ng naiisip ni Rika. Pero bigla kasi siyang nagsalita at inalok ako ng isang bagay na hindi ko matanggihan. Anya, subukan daw naming matyagan si Aling Guring. Tila bumbilyang umiilaw ang sinabi niyang iyon sa akin. Anya pa, siya na daw ang bahalang magpaalam kay Sheena, kaya naman ang marinig kong sinabi ni Rika na may bibilihin lang daw kami sa tindahan ay napahinga ako ng maluwag dahil pumayag kasi si Sheena. Lumabas kami ng bahay at kunwaring tinahak ang daan papunta sa tindahan. Ngunit hindi pa man kami nakakalagpas sa kabilang kalye ay pumihit kami ni Rika sa isang shortcut. Hinayaan ko siyang magpatiuna dahil kabisado niya naman ang kalsada. Maya-maya pa, natatanaw na namin ang malawak na fish pond. Nakikita ko din ang bahay ni Sheena sa bandang kaliwa. Gayunpaman, iwas na iwas ako sa paglingon dahil natatakot ako na baka sa mga oras na ito ay nasa taas ng kwarto si Sheena at nakikita kami. Habang naglalakad, ay kinukwento ni Rika kung paano niya natuklasan ang tunay na katauhan ni Aling Guring. Hindi ko maiwasang kilabutan at maitanong sa sarili kung tama ba itong ginagawa namin. Hindi ako taga rito at baka masamain pa ni Sheena ang ginawa ko. Huminto ako sa paglalakad at sinabi kay Rika na umuwi na lang kami. Baka kasi mapahamak kami. Pero sabi niya na ngayon pa daw ba kami uuwi nasa unahan na lang ang bahay ng matanda. Tsaka sasaglit lang daw kami kaya magtiwala ako. Walang bakura ng bahay ni Aling Guring. Walang ilaw at walang kahit nakatiting na halaman. Pero alam kong may tao. May umuungol kasi sa loob ng bahay. Nagmadali kami sa pagsilip at napasinghap sa tagpong aming nakita. Nasa kalagitnaan ng paglantak ng hilaw na atay ng baboy si Aling Guring. Kitang-kita namin iyon dahil maliwanag ang buwan kahit madilim sa loob ng bahay niya. Kilabot at sindak ang aking naramdaman. Umatras ako at hindi na nagawang makapagsalita nang maramdaman naming suminghal si Aling Guring at sabi niya, sino daw ang mga lapastangang naninilip sa kanya. Kahit magtago pa daw kami ay naaamoy niya ang mga dugo namin. Pakiramdam ko ay natuyuan ako ng laway dahil sa labis na kaba. Hindi ko magawang magsalita. Pagkatapos ay nasindak pa ako nang lumabas si Aling Guring at nanlilisik ang mga matang nakatingin sa amin. Anya, isang malaking pagkakamali ang ginawa namin. Hindi raw kami dapat nakialam o nang hihimasok sa pribado niyang buhay. Si Rika ay naistatwa sa labis na takot, kaya naman ginawa ko ang lahat para makapagsalita. Sinabi ko sa kanya na hindi ko kasi maiwasang matakam sa tinda niyang mangga at hipon kanina. Umaasa ako na baka may naitabi pa siya para bilihin ko. Maikli lang ang sinabi ko pero parang pagod na pagod ako. Ang nanlilisik niyang mata ay nagbago at sinabing naubos na raw ang kanyang tindang mangga at hipon. Pero mamaya, hahatdan daw niya ako. Libre na raw dahil natutuwa siya sa akin.
Pinauwi na niya kami kaya kaagad akong tumalikod nang hindi man lang nagpapaalam sa kanya. Takot na takot ako ng mga oras na iyon, kaya maging si Rica ay hindi ko na nahintay dahil sa labis na nerbiyos. Buong akala ko ay lalantakan na kami ng matanda sa harapan mismo ng bahay niya. Buti na lang ay hinayaan pa niya akong makalis. Nagmadali ako sa pagbalik sa bahay nila Sheena. Nagkataong nagtatapon ng basura si Manang Lani. Anya, kanina pa daw nag-aalala si Sheena sa akin. Kaya sumunod ito sa tindahan kung saan kami nagpunta ni Rica. Napasabunot ako sa aking buhok. Hindi naman kami nagpunta ni Rica sa tindahan, kundi lumiko lang kami sa kabilang kanto papunta sa bahay ni Aling Guring. Imbis na muling bumalik sa labas ng bahay, ay pinili ko na lang na maghintay sa kwarto namin sa itaas. Batid kong tatanungin ako ni Sheena kung saan ako nanggaling, kaya mas pinili kong magkunwari na kinakalikot ang aking cellphone. Ilang minuto lang ang nakalipas, ay dumating na nga si Sheena. Nagkatinginan kami at nakita kong bakas sa kanyang mukha ang pagkabalisa. Napayuko ako. Alam kong tatanungin niya ako kung saan ako galing, ngunit hindi ko napaghandaan ang isasagot ko. Gayunpaman, narinig ko din sa kanyang bibig ang mga katagang saan daw ba ako galing, kaya saglit akong natahimik. Maya-maya lang, sinabi ko sa kanya na naligaw ako. Hindi ko nasundan si Rica dahil sa kakatingin ko sa paligid, kaya nabahala na din ako na baka nag-aalala na ang babae sa akin. Sabi niya, nakita niya si Rica sa tindahan. Nawala na daw akong bigla sa kanyang likuran, kaya nang marinig ko ang sinabi niyang iyon ay muntikan na akong matawa. Mukhang nagkakapareha pa yata kami ng rason ni Rica. Hindi na nakipagdebatehan pa sa akin si Sheena. Ang sabi niya lang ay huwag na akong lalabas ng bahay nila nang hindi siya kasama. Tumango lang ako at hinayaan na siyang mahiga sa kama, kaya tumabi na din ako sa kanya. Naging mailap sa akin ang unang gabi ko sa bahay nila Sheena. Hindi ako makatulog at pabaling-baling ako sa higaan. Ang init ng paligid kahit pa may electric pan naman kami. Bumangon ako at nakiramdam. Kita ko ang pagkulo ng langis mula sa mesa malapit sa akin. Ibig sabihin, may aswang sa malapit. Kumabog ng husto ang aking dibdib at natakot na napasiksik sa aking higaan. Hindi ko alam kung ano ba ang kailangan kong gawin para tanggihan si Aling Guring. Malamang, aalukin na niya ako ng kanyang paninda, pero hindi naman talaga ako seryoso sa tinuran ko kanina. Kinailangan ko lang sabihin iyon para lubayan na niya ako. Ngunit sa pagkakataong ito, napagtanto kong mahirap palang makipagkasundo sa mga aswang. Mahirap dahil hindi sila nakakalimot. Ang mas nakakatakot pa ay nasusundan nila kami kahit saan pa magpunta. Makalipas lang ang ilang sandali, nakarinig ako ng mahinang pagkalabog sa bubungan. Kinabahan ako at hindi kaagad nakagalaw. Alam kong imposible na pusa ang nasa ibabaw dahil mabibigat ang bawat paghakbang nito. Tahimik akong nakiramdam ng mabuti. Kinikilabutan ako sa tuwing may napapansin akong kung anong galaw sa paligid. Nang biglang may kumalampag sa silong ay dito na ako nahindik ng husto. Maya-maya pa, dahan-dahang dumungaw sa labas ng bintana ang bulto ng isang ulo. Dahil sa labis na takot ay hindi ako nakasigaw. Nanginig lang ako at hindi na nakapagsalita pa. Habang tumatagal, ay lalong nagiging malinaw ang bulto na parang butiki kung makagapang sa bintana hanggang tuluyan siyang makapasok. Si Aling Guring.
Nakangisi siyang humarap sa akin habang tumutulo ang kanyang laway. Ang mas nakasisindak pa ay buhaghag ang kanyang buhok habang nakalitaw ang kanyang matutulis na mga kuko. Sa totoo lang, tila ba ako'y binabangungot o masasabi kong binabangungot nga talaga ako. Hindi ko kasi maiwasang hindi makahinga dahil sa tensyon na aking nadarama. Wala akong kamalay-malay na sa mga oras na iyon ay nagwawala na pala ako. May kung anong boses akong naririnig. Anya, tanggapin ko na raw ang bagay na inaalok niya nang sa gayon ay hindi na raw ako matakot. Umiiling ako at marahas na tumatanggi. Pero hindi ko alam kung bakit parang iba yata ang ginagawa ng aking katawan. Ang kamay ko ay animoy may magnet na inaabot at tinatanggap ang kanyang binibigay na bagay. Isang kulay itim na batong makintab at parang holin. Mas maliit nga lang ng 3 beses kaysa sa natural. Mas lalo siyang lumapit sa akin at hinawakan ako sa magkabilang balikat. Nararamdaman ko ang higpit ng matatalim niyang kuko na bumabaon sa aking balikat, kaya napaigik ako. Maya-maya pa, basta na lang akong hinalikan ni Aling Goring dahilan para mapasigaw ako. Nalanghap ko pa ang lansa ng kanyang hininga. Tila ba kakakain lang niya ng sariwang dugo at mukhang hindi pa nawawala ang mantsa sa kanyang bibig. Pumalahaw ako at humingi ng tulong. Sinubukan kong magpumiglas kahit hindi ko naman talaga kaya hanggang sa may sumampal sa akin na ikinatulig ng aking muka. Dahan-dahan akong dumilat at nagulat nang makita ang nagkakagulong kasambahay maging sina Sheena, Carla, Tita Sylvia at Tito John at nag-aalala sila sa akin. Nagulat na lang ako nang sabihin ni Sheena na ang taas daw ng lagnat ko kaya kinailangan nila akong dalhin sa ospital. Umiling ako at sinabing ayos lang naman ako. Pero marahas ding nag-insist si Tita Sylvia na kailangan daw talaga akong dalhin sa paggamutan. Ni hindi na nila ako binigyan ng pagkakataong maghanap pa ng ibang rason para hayaan na lang sa kanilang bahay. Ipinatawag pa nila tita ang aking mga magulang, kaya tarantang dumating kaagad ang aking mama at papa sa ospital. Alam kong nakakahiya nang isipin na ako pa ang nagkalat at gumawa ng kabulastugan, ngunit parang pinagtatakpan pa ako nila tita sa aking mga magulang nang magtanong sila. Alam kong dahil sa ginawa nila Tito John ay nakuha nila ng lubusan ang pagtitiwala ng aking mga magulang, kaya hinayaan pa muna akong manatili sa bahay nila Sheena habang nagpapagaling mula sa ospital. Dito na ako nagsimulang maglaway at nakakaramdam ng matinding pagkauhaw na hindi ko maintindihan. Para akong manginginig na lalagnatin. Pabalik-balik kami sa ospital ngunit wala pa ding nangyayari. Parang mas lumala ang kalagayan ko, kaya dinala na ako ni na mama at papa sa isang albularyo. Dito nila nalaman na inaaswang daw pala ako, kaya napagtanto kong nalinlang ako ni Aling Goring. Ang ginawa pala niya ay malinaw na isang klase ng pangbibiktima, kaya nagmakaawa ako sa manggagamot at sinabi kong gawin niya ang lahat. Gumaling lang ako sa aking karamdaman. Nagsagawa ng pagtatawas ang albularyo at ipinakita sa amin ang mukha ng aswang na gustong manakit sa akin. Itinanggi ko kina mama na kilala ko ang matandang nakita namin sa refleksyon sa planggana. Ngunit si Sheena na nagkataong nandoon ay hiyang-hiya na tumingin sa akin. Nararamdaman kong may gusto siyang sabihin pero hindi niya magawa. Imbis na ipaliwanag sa aking mga magulang ang nangyari, ay wala akong sinabi. Si Sheena naman ay panayang hingi sa akin ng paumanhin
dahil napagdiskitahan daw ako ng kanyang lola at sa totoo lang, muntikan na akong mapahamak. Bigla siyang naging iba at halos ayaw nang makipag-usap sa akin. Sinisisi niya ang kanyang sarili dahil muntikan na akong mamatay dahil sa kanyang kapabayaan. Mabuti na lang, nagawa ko siyang kausapin. Hindi ko nga lang magawang ipagtapat sa kanya ang lahat ng mga nangyari dahil natakot ako na tuluyan na kaming magkasira. Hindi na din naman ako magagambala ni Aling Goring dahil may suot akong bracelet na pangontra ko laban sa mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po sa lahat ng nakinig. Ako po si Ina, ang inyong kaistorya. Magandang araw Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Maylin, 35 anyos. Matagal ko na pong sinusubaybayan ang inyong mga isinasalaysay na kwentong aswang. Sa tuwing may bago kayong upload ay hindi ko maiwasang manabik dahil mabubusog na naman ang aking kaalaman sa mga kwentong tiyak na kapupulutan ng aral ng bawat mga suking tagapakinig. Dahil dito, nakahiligan ko na ang makinig sa inyo tuwing hapon pagkagaling ko sa trabaho. Marami kasi akong nalalamang mga kwentong kahit kailan ay hindi ko akalaing nag-e-exist pala. Kaya naman ang matuklasan ko ang isa sa mga kwentong palaging isinasalaysay ng aking mga magulang ay walang pagdadalawang isip na ninais ko ding ibahagi sa inyo ang kwentong ito. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari noong taong 2008 sa Bukiran ng Bohol. Maniwala po kayo o sa hindi, ako po ay naging biktima dati ng isang aswang. Bali maaga po akong nag-asawa, pero hindi naman ako pinabayaan ng aking napangasawa. Inalalayan niya ako sa lahat ng pangangailangan ko sa pagbubuntis at pinakasalan ako. Dahil nagdadalang tao, sa bahay na muna ng aking mga magulang namin piniling manatili para kahit papano may matanong ako tungkol sa kung paano subaybayan ang aking pagbubuntis. Mabait naman ang aking mga magulang at tanggap nila ang aking asawa. Sa kabila ng kahirapan namin sa buhay ay masipag si Denzel at maalalahanin. Halos buong araw siyang nagtatrabaho para lang matupad ang kanyang pangarap na sa ospital ako manganak. Kadalasan kasi sa mga nagbubuntis sa amin ay sa bahay lang nanganganak dahil nakikita nilang medyo magastos kapag sa ospital. Gusto ni Denzel na manganak ako sa ospital para naman daw kahit papaano maramdaman niyang safe kami ng aking anak pagkatapos ng aming pagdaraanan. Kaya naman hinayaan ko siyang magtrabaho para makaipon. Ako din naman ay nag-aalala para sa kinabukasan namin ng aking anak. Hindi sa hinuhusgahan ko ang mga kapwa ko buntis, pero iba kasi sa kanila ay hirap sa pag-iipon dahil na din kagaya ko. Mahirap lang at salat sa pangangailangan sa araw-araw. Naiiwan akong mag-isang natutulog sa aming kwarto tuwing gabi. Kampante naman ako kasi nasa kabilang kwarto lang naman ang aking mga magulang. Tsaka hindi sila nagkulang sa paalala tungkol sa kung paano ko iingatan ang aking pagbubuntis. Nakahiligan ko na ang buksan ng bintana tuwing gabi. Masarap kasi sa aking balatang malamig na simoy ng hangin, lalo na't nasanay ako sa dati naming tinitirhan na palaging may electric pan. Palagi akong pinagsasabihan ni Mama tungkol sa pagsasarado ng mga bintana tuwing gabi. Marami daw pamahiin ng mga nakatatanda kaya madalas ko itong pinagtatawanan. Dati kasi ay hindi po ako naniniwala sa mga kwentong kababalaghan.
Mas naniniwala pa ako sa mga magnanakaw o akyat bahay gang, mga tulisan at kahit sinong masasamang tao na may masasamang hangarin sa kapwa kaysa sa maniwala ako sa mga aswang. Para kasi sa akin ay hindi na uso ang aswang sa panahon ngayon. Baka sa kwento lang talaga sila nag-e-exist. May mga kakilala akong nakasagupa daw ang mga aswang, pero kapag tinatanong naman kung ano ang itsura ay walang maisalaysay na matinong kasagutan. Bukod pa doon, nasa New Millennium na tayo. Marami ng mga naimbentong kagamitan na pwedeng magpatunay na tayo ay nasa makabagong panahon na. Niwala akong nakikitang nanghaharana sa labas. Maliban pa doon, nagdarasal naman ako at regular na nagsisimba. Kaya alam kong walang masama kung hindi ako maniniwala sa mga pamahiin dahil mas naniniwala ako sa kapangyarihan ng Panginoon na siyang may gawa sa lahat. Humiga ako sa kama at hinayaang nakabukas ang ilaw, sabay hablot sa aking binabasang libro. Ngayon ko lang na-enjoy ang katahimikan ng gabi. Malamig kasi at walang distorbong mga lamok. Sa bayan talaga kami nakatira. Doon kasi ako pinag-aral ng aking mga magulang. Ang aking papa ay isang construction lead man at naa-assign sa iba't ibang lugar. Kaya obligado kaming sumama. Dati ay hinahayaan lang namin siyang bumiyahe, pero nagkaproblema sila noon nang may babaeng palaging nagpupunta kay Papa sa trabaho. Kaya naman palagi silang nag-aaway ni Mama. Dito na nagsimulang magpalipat-lipat ang aming tirahan. Mapilit si Mama na samahan si Papa kahit saan. Anya, siya ang asawa, kaya walang karapatan ng mga kabit na makihati sa konsumong para lamang sa amin. Nang magkaroon ng project sa probinsya, ay napilitan si Papa na doon na magpa-assign para matigil na si Mama sa pagsiselos. Sa bagay, hindi ko naman siya masisisi. Palagi naman kasing pumapatol si Papa sa mga babaeng lumalapit sa kanya at nakikipaglaro pa sa apoy. Ngayon lang siya kumalma nang magdalaga na ako at sabihin ko sa kanya na nakakahiya na ang ginagawa niya. Solong anak lang ako kaya hindi ako matanggihan ni Papa. Kahit naman nasanay ako sa mga makalumang pangaral ni Mama, ay hindi ko naman maipagkakailang hindi ko talaga mapilit ang aking sarili na sumunod sa mga bagay na may kinalaman sa makalumang paniniwala. Madalas akong sumuway sa mga utos. Gustong-gusto kong gawin ng mga bawal at hindi pwede. Maraming paniniwala akong ibinaliwala at isinawalang bahala na naging dahilan kung bakit madalas akong pagalitan ni Mama. Pinakaayaw ko sa ugali ng aking ina ay ang masyadong maingay. Palagi na lang siyang may sinasabi sa lahat ng bagay. Kaya naman palagi din akong sumusuway. Nakakahiyaman. Tinatawag akong spoiled brat ng aking mga kakilala dahil sunod ako sa layaw. Ngunit wala naman akong pakialam. Pasalamat ako kay Mama na kahit bungangera siya ay tinanggap niya ang aking pagbubuntis at hindi niya ako pinabayaan. Yun ang isa sa katotohanang nahihiya akong isiwalat. Ayokong isipin ng lahat na masyado nga talaga akong pasaway para mas gawin pa ang gusto ko kaysa sa mga paalala ng mga magulang ko. Maging si Denzel ay nakikisaway na din kasama si Mama. Hindi ko alam kung kinakampihan ba niya talaga ako o gusto niya lang magpasikat sa aking ina para mas lalo silang magkalapit. Ganyan naman ang mga nakikita ko sa kahit saan. Lahat ng mga nagiging manugang, naghahanap ng paraan para makasundo ang kanilang biyenan. Dahil buntis, ingat na ingat sa aking mga galaw si Mama.
Unang pagdating pa lang namin ni Denzel ay napagalitan na niya ako. Hindi raw maganda sa isang buntis ang masyadong malakas kumain, lalo na ang malalamig at matatamis. Baka raw lumaki ang bata sa sinapupunan ko. Tumaas ang kilay ko at hindi maintindihan kung bakit kailangang pagalitan ako ni Mama. Yung ibang buntis naman ay nakikita akong hinahayaan lang ng mga asawa nila. Sa katunayan nga niyan, sinusuportahan nila ang bawat paglilihi ng kanilang mga kasamang buntis. Tinanong ko si Denzel kung lalaki ba daw talaga ang bata sa aking tiyan na mabagal niyang ikinatango. Hindi ko pa maiwasang mairita nang sabihin niyang sundin ko na lang si Mama para wala ng gulo. Kinagabihan naman, napagalitan ulit ako dahil nagsasampay ako ng bagong labang damit sa likod bahay. May bubong naman kaya naisip kong pwede kong iwan na lang ang mga iyon doon. Nagalit si Mama sabay sabing sisinghutin daw ng mga aswang ang amoy ng nilabhan ko at saka susundan kami kahit saan. Pwede na daw nitong gawin ang lahat ng mga bagay na gusto nilang gawin sa amin, kaya wag na wag daw akong magsasampay sa labas kapag madilim na. Baka ito ang maging dahilan para aswangin daw ako dahil marami pa naman daw ganoong nilalang sa aming lugar. Yamot akong napaingos at niligpit ang aking nilabhan. Nakakainis lang na gusto kong mga tuwiran, pero hindi naman ako makasagot. Nang makapasok ako sa aking kwarto, natatawang kinuha ko ang ilan sa mga nilabhan kong panloob at damit tsaka sinampay sa bintana. Pagkatapos kong gawin iyon ay nahiga na ako at nagpasyang magpaantok na. Hindi ko na matandaan kung gaano katagal na akong nakahiga nang makarinig ako ng pamilyar na huni mula sa labas ng bahay. Tila iyon ay huni ng ibon na parabang tunog ng kalabaw. Kamot ang ulo na bumangon ako at pinakiramdaman ang paligid. Ngunit wala naman akong nakitang kakaiba. Humiga ako ulit at naging alerto. Hindi naman ako natatakot sa sinasabi nilang aswang, pero kakaiba ang gabing yon dahil bigla akong naging balisa. Dito na nagsimula ang mga kakatuwang pangyayari na hindi ko na halos maiwaglit sa aking isipan. Yung maingay na huni sa labas ng aming bahay ay naghahatid sa akin ng matinding takot na hindi ko kayang ipaliwanag. Naging hulas ang buong gabi ko. Naririnig ko ang mga yabag mula sa labas ng kwarto kahit pa nagtalukbong na ako ng kumot. Ilang beses na akong nagpabaling-baling sa higaan o di kaya'y magtalukbong ng kumot pero wala pa ding nangyayari. Pinakiramdaman ko ang paligid. Kahit nakahiga ay hindi ko naman magawang pumikit. Tagaktak na ang aking pawis at nagsisimula ng manginig ang aking mga kamay. Hindi ko alam kung bakit bigla akong hindi makakilos o makasigaw man lang. Para bang binabangungot ako ng gising. Sinubukan kong kumurap pero sa pagkakataong yun ay hindi ko na magawa. Ang aking braso at kamay ay sinubukan ko ding galawin pero walang nangyari. Dito na ako nataranta. Nagpumiglas ako at pilit pinagagalaw ang umurong kong dila. Pero pinanlamigan lang ako at wala akong nagawa. Ni ang pag-ungol ay hindi ko man lang magawa. Ang tanging nakikita ko lang ay ang mabining paghampas ng hangin sa sumasayaw-sayaw kong sinampay sa bintana. Naramdaman ko na ang pagpatak ng iilang butil ng aking luha nang kusang bumukas ang pinto ng aking kwarto. Si Mama iyon, humahangos na pinandilatan ako ng mga mata. Anya, nagtatapon siya ng basura sa labas at nakita ang mga sinampay ko sa bintana. Bakit daw ba napakatigas ng aking ulo? Nang mapansin niyang hindi ako makagalaw ay nagsisisigaw na siya at dali-dali akong dinaluhan.
Ilang beses niya akong niyugyog hanggang sa tuluyan ko ng magawang kumilos. Hindi ko na mapigilang bumunghalit ng iyak nang yakapin niya ako, tsaka niya tinawag si Papa. Sabay sabing magdala raw ito ng asin. Gustong gusto daw niya akong kurutin dahil hindi raw ako nakikinig sa kanya. Siyang pagpasok naman ni Papa sa loob, sabay saboy ng asin sa bintana. Ewan ko ba, pakiramdam ko, gumaan ang bigat na parang nakadagan sa aking dibdib nang maisara ni Papa ang bintana at kinuha ang aking sinampay. Wala naman akong sinabi sa kanila, pero alam na kaagad ni Mama ang nangyari sa akin. Inaswang daw ako, kaya muntikan na akong bangungutin. Hindi ko alam kung dapat ba akong kilabutan sa sinabi niya. Para kasing malayong mangyari ang bagay na yon. Napaka-imposibleng mangyari. Mabuti na lang, naikalma ko din ang aking sarili. Nakadama ako ng pananakit ng tiyan pero hindi ko na ito pinansin. Akala ko, wala lang yon. Nagpasya na akong matulog at itinaboy sina Mama at Papa. Sinabi ko pa sa kanila na patayin na lang ang ilaw dahil maliwanag naman ang buwan. Wala silang nagawa kundi bilinan akong magtawag lang kung may kailangan. At iiwan nila ang pangontrang langis sa may bedside table na pangontra daw sa mga aswang. Ang buong akala ko ay makakatulog ako ng maayos. Nagsimula na naman akong magpabaling-baling nang maramdaman kong medyo lumalamig na naman ang temperatura sa paligid. Natatakot ako pero ayaw ko namang ipaalam kina Mama ang nangyayari sa akin. Nang muli akong mapadilat, naramdaman ko na naman ang presensyang iyon na naglukob ng takot sa aking buong pagkatao. Hindi ko lang siya basta nararamdaman kundi nakita ko pa. Isang babaeng hindi ko kilala. Bestidang asul ang suot niya. Hindi siya nagsasalita pero sino bang matutuwa sa biglaan niyang pagsulpot sa aking harapan. Sa sulok ng aking kwarto siya nakapwesto. Naglalaway at nanlilisik ang kanyang mga mata. Kay tindi ng pagtambol ng aking dibdib dahil sa nakita kong ginawa niya. Umaangil ang nilalang habang dahan-dahang gumagapang sa aking kinaroroonan. Kaya nangangatog sa takot na bumangon ako at nagsumiksik din sa ulunan ng aking kama. Hindi ko na naman alam kung bakit hindi ako makapagsalita. Takot na takot ako. Maging ang aking lalamunan ay nanuyo at halos hindi na makagalaw. Maya-maya lang, umungol siya at tila nawala sa kanyang sarili. Nagulo ang kanina ay mahaba at makintab niyang buhok. Nangitim ang kanyang balat na pinaresa ng tumutubong mahaba at maruruming mga kuko. Umungol at umatungal siya na parang baboy. Ilang saglit pa, tumingala siya sa maliwanag at bilog na buwan tsaka muling umangil nang makarinig ako ng tila pagkapunit ng kanyang balat. Nahindik ako sa aking nakita. Akala ko, tama na ang nakikita kong kagimbal-gimbal na pangyayari. Pero mali pala ako. Biglang lumundag ang babae na may nanlilisik na mga mata at dinaluhong ako. Napasigaw ako ng marahas niyang pagkakalmuti ng aking buong katawan. Naganap ako ng paraan para makaganti. Kaya naisip kong hablutin ang langis na nasa bedside table. At nanginginig na tinanggalan ito ng takip tsaka inginudngod iyon sa mukha ng aswang. Napasigaw ang aswang at tumusok ang kanyang mukha. Tila napaso ito sa langis kaya naman nagkaroon ako ng pagkakataong maitulak siya. Napaigik ako nang makaramdam ng pagsigid ng sakit mula sa aking balakang, paakyat sa tiyan. Sobrang kirot nun at hindi ko kayang tiisin, kaya naman gumapang ako palapit sa pinto. Dito na ako nagmamadaling humingi ng tulong kina Mama at Papa, na kaagad namang dinaluhan ako.
pumasok silang dalawa na animoy handa ng sumabak sa labanan. Napakaslot ako, hindi ko maintindihan kung bakit ako pinuntirya ng aswang. Kinilabutan ako nang umangil siya sa harap ng aking mga magulang. Hindi ako pwedeng magpadaig sa takot at kailangan tatagan ko ang loob ko. Mahigpit kong hinawakan ang braso ni Mama. Sabi niya, ibato ko raw sa aswang ang hawak kong bawang na ginawa ko naman. Bumagsik ang kanyang mukha nang tumitig siya sa akin. Sinagilahan ako ng takot. Gayon na lang ang pag-atungal niya dahil sa labis na sakit nang tamaan ko siya. Nakita ko nang iwas-iwas ni Papa ang kanyang hawak na buntot pagi sa katawan ng babae. Napaatungal ito at inangilan ng aking ama. Saglit pa kaming pinagmasdan ng aswang, tsaka siya walang anumang lumundag palabas ng bintana at hindi na muli pang bumalik hanggang sa tuluyan ng humupa ang aking takot. Hinarap ako ni Mama. Mangiyak-ngiyak na sinabi niyang ito ang konsekwensya ng katigasan ng ulo ko. Muntikan na akong mapahamak. Mabuti na lang, nariyan sina Mama at Papa na kailanman ay hindi ako iniwan. Hindi na kami tuluyang nakatulog ng gabing yon. Palagi ko na lang binabantayan ang bintana. Natatakot na baka may biglang sumilip at kuhanin ako. Ayon sa kanila, ang umatake sa akin ay aswang. Ang mga kalmot na iginawad niya sa akin ay hindi lang simpleng pananakit kundi pagtanggal sa iilang parte ng aking katawan para kabisaduhin ang aking amoy. Sisingutin daw ito ng aswang hanggang sa makilala niya ako at malaman kung ano ang kahinaan ko. Kinilabutan ako sa aking narinig. Hindi ko akalain kung gaano ako hindi naniniwala sa mga aswang ay siya namang pagpapakita nito sa akin at sinaktan pa ako. Natakot ako sa puntong baka balikan ako ng aswang. Maski nang dumating si Denzel nang umagang iyon ay nakiusap ako sa aking mga magulang na huwag akong iiwan. Saglit akong natroma sa ginawang pag-atake ng aswang. Labis na nag-alala ang aking asawa kaya ilang araw din siyang hindi nakapasok sa trabaho para personal akong bantayan. Makalipas ang ilang araw, naging maayos naman ako. Pero madalas pa din ang aking bangungot na naroong nakahandusay daw ako sa lupa habang nilalantakan ng babae ang sanggol sa aking sinapupunan. Kung minsan ay ako naman ang lumalantak, kaya may mga umagang nagigising ako na matamlay at namumutla. Mas lalo lang silang nag-alala nang makita nilang malaki ang inihulog ng aking katawan at namayat ako ng husto. Literal na napabayaan ko ang aking ipinagbubuntis. Baliwala din ang vitamins at food supplements na pinapainom sa akin ni Denzel dahil wala namang ipinagbago ang katawan ko. Minsan, sinabi ni Mama sa aking asawa na dalhin ako sa isang albularyo para malaman nila kung ano ba ang nangyayari sa akin. Sumang-ayon si Denzel at kaagad akong dinala kina Mang Abon. Sa entrada pa lamang ng bahay ng matanda, pinagsabihan na niya akong maupo sa sofa at manganganak na daw ako. Nagkatinginan kami ng aking buong pamilya. Paano naman mangyayari iyon gayong maglilimang buwan pa lamang ang dinadala ko? Kinuha niya ang kanyang palanggana at saglit akong tinawas. Hindi nga siya nagbibiro nang sabihin niyang manganganak na ako. Sumakit ang aking tiyan at naroon ang matinding kagustuhan kong umiri. Mangiyak-ngiyak man ay wala akong nagawa kundi ang hayaan silang alalayan ako. Nakipag-away pa si Denzel dahil gusto niyang dalhin ako sa ospital. Pero ayon kay Mang Abon, hindi na raw ako aabot. Manganganak na ako at hindi ko ito maisasalba. Bigla na lang napabunghalit ng iyak si Mama nang sabihin sa kanya ni Mang Abon
na nauray daw ako. Hindi ko alam kung ano bang ibig sabihin nun. Pero base sa nanginginig na pagsasalaysay ni Mama, ang nauray ay iyong pagkalaglag ng dinadalang sanggol sa sinapupunan. Dahil tinabihan ito ng uod ng aswang. Ibig sabihin, sa unang araw pa lamang na dumapo ang kamay ng aswang sa aking balat, ay kinain na ng kanyang alaga ang aking anak. Naglupasay ako sa kabila ng pagpipigil nila sa akin na wag kong masyadong ibagsak ang aking emosyon. Nasaktan ako sa katotohanang wala akong lalabas na anak ng taong yun. Si Denzel man ay naging emosyonal pero hindi niya ako iniwan sa kabila ng lahat ng nangyari. Ginawa niya ang lahat para mapabuti ako hanggang sa tuluyan akong gumaling. Napag-alaman naming ang anak ni Aling Sima na tindera ng isda ang nang aswang sa akin. Buntis din daw pala ang babae at ayon sa sabi-sabi, baka ako ang pinaglilihian niya kaya inaswang niya ako. Malungkot akong napayuko pero may ginawa si Mang Abon para gumaan ang nararamdaman ko. Nang malaglag ang aking anak sa aking sinapupunan, kinuha niya ang uod na naging dahilan kung bakit ako nakunan. Ginamit niya ito bilang pangontra. Kaya sa tuwing lalapit sa akin ang anak ni Aling Sima, ay sumasama ang pakiramdam nito. Kalaunan, nalaman na lang naming namatay din ang anak ng babae matapos maurayan din. Naisip kong kaya din palang ibalik ni Mang Abo ng uray sa kung sino man ang nagtanim nito. Sa ngayon ay nagkaanak kaming muli ni Denzel at 3 magkakasunod-sunod. Nanatiling masaya ang aming pagsasama at natutunan ko ng sundin ng mga pamahiin ni Mama na alam kong may kaakibat na konsekwensya oras na ito ay sinuway. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po sa pagbasa nito. Lubos na gumagalang ang inyong kaistorya, Maylin. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig at kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.